Ang pinalit natin sa suction control valve lang. Andar na siya. Wala check engine. Good lahat. Okay mga sir, salamat. So mga sir, baliwala ng ETC. Ito yung makina na troubleshoot natin. Ang problema ito mga sir, suction control valve. Bali wala na siyang check engine mga sir. Maandar siya, bali pangalawang araw natin ito na troubleshoot mga sir. Wala na check engine? Wala na. Okay, multay. Thank you.